So, hi, my name is Lester and I'm a BS IT student. So for today's video, ang gagawin natin is mag-install tayo ng Windows 7 sa ating VirtualBox. So bago ang lahat, kailangan muna natin i-install yung Oracle Virtual Machine or yung VirtualBox na gagamitin natin, tapos yung Windows 7 ISO file. So yung mga file na yon is ilalagay ko down in the description below. So without further ado, let's get started. So una muna is pag na-install na natin, is i-open na natin yung Oracle VirtualBox or yung Oracle VirtualBox. Ayan. So pagkatapos, click lang natin yung new para makagawa tayo ng virtual machine. So ayan, lagyan natin ng pangalan. So lagay natin is Windows 7 na lang since Windows 7 naman yung i-install natin. So yung machine folder, since wala na akong maliit lang space ko dito sa may drive Chico, so ililipat natin siya dun sa may partition na ginawa ko. So ayan, so folder lang natin. Ayan, so ito, may drive ko siya ilalagay since ito yung partition na ginawa ko kanina. Tapos ayan, select folder lang natin. So, okay na siya. So yung type, Microsoft Windows, tapos yung version is sa akin, so hindi ko kaya yung 64-bit kasi tinry ko na to nung nakakang araw. So, ayaw niya mag-run kasi mababa lang yung RAM nitong laptop na gamit ko. So pupunta tayo ng 32-bit. So ayan, pagkatapos nyan, i-next lang natin. Tapos ayan, so yung recommended size is 1GB lang na memory. So next lang natin. So hard disk, so create virtual machine. So ayan, so pilitin lang natin itong create a virtual hard disk now. So ayan yung default lang gagamitin natin. So create. Tapos itong hard disk file type is i-leave lang natin siya ng VDI, yung default lang. Ayan. Dito naman sa may storage yung physical hard disk, so kailangan dynamically allocated to. Yan lang, so default lang din. Tapos itong file location and size, so na-configure na natin ito kanina dun sa may unang Windows. So 32GB. Create lang natin. So ayan, okay na yung ating virtual machine. Ngayon, punta lang tayo ng settings para ma-configure yung iba pa natin kailangan. So dito sa may system, i-disable lang natin yung floppy since di naman natin siya kailangan. Ang kailangan lang natin dito is yung optical at saka yung hard disk. Dito naman sa may processor, dagdagan lang natin siya ng isa pa since yun yung minimum ng Windows 7 2-core. So yan, sa acceleration, naka-enable naman yung hardware virtualization. Okay na yan. Dito sa may display, i-enable natin itong 3D acceleration. Yan. Pagka na-enable na natin yan, balik tayo dito sa may video memory. So i-max lang natin yan. I-max lang natin yan, 256 yun sa akin. So depende to sa may gamit nyo na graphics. So yan. So tayo ng storage. Yan. Dito sa storage, i-click natin yung empty. Since ito yung ating optical drive. So i-click natin itong parang CD sa may right side. Ayan. So ayan. Mag-choose tayo ng disk file. So dito, ilo-load natin yung dinownload natin na Windows 7 ISO. So ang gamit ko dito ay Windows 7 Ultimate 32-bit. Ayan. So open lang natin. Ayan. Pag na-open na natin, kung may i-configure pa tayo dito sa may baba, ayan. So para sa akin okay naman na to. So ito. Ayan. Pagkatapos nyan, i-okay lang natin. Click natin yung okay. Ayan. So pagkatapos nyan, i-start na natin. Ayan. So intayin lang natin siya. May magpa-pop up na isa pang Windows. So ayan, starting. So, ang nakalagay dito is Windows is loading files. Ayan. So, starting Windows. Ayan. So, ang nakalagay dito is install Windows na tayo. So, ito naman is mga default lang. Since ito yung settings doon na nasa ISO na mismo.
I-next lang natin. Ayan, install. So ayan, ito yung terms and condition o yung end user agreement. Ayan, so accept lang natin. Tapos next. Tapos dito sa may which installation do you want, i-click lang natin yung custom. Tapos ayan, nakalagay dito, ito yung disk na ginawa natin dun sa may drive E. So, click lang natin yan. Tapos, ito, click natin yung drive option. Tapos new. Tapos nyan, and default size naman yan is apply lang natin. So, okay. Yan. So, ayan, magkaroon siya ng system reserve na isa. So, ganito yung nangyayari dun sa may tunay na machine pagka nagpo-format tayo. So, ayan. So, kung gusto niyo pa itong i-format, pwede naman. Ako hindi na kasi naka-format naman na to. Ayan, next lang natin. Ayan, sa part na to, dito yung medyo matagal since ito yung installation period. One eternity later. Ayan, so setup is preparing for your computer for first use. Yan, so ito na tayo, dito na tayo sa my setup. So may setup para dun sa may ano natin, personalization na lang to. Ayan, type a username. So pangalan ko na lang, Lester. So, ayan, automatic na yun dito sa may computer name na Lester PC. So next lang natin. Sa password naman, depende sa inyo kung gusto nyo lagyan ng password. Since ako, ito ay installation ko lang naman. So next lang natin. Para wala. Pagdating dito sa may product key, yan, so skip lang natin siya. Since wala naman tayong product key. Dito naman sa may help protect your computer and improve Windows automatically, ano lang natin, install lang natin yung important updates. So, ayun na. Welcome page na to. Ayan, meron na tayong Windows 7 na nag-run dito sa ating VirtualBox. So, pag click mo siya, ayan, yan yung native setup ng Windows 7. Yan. So, yung mga yan is kung ano yung makikita mo sa Windows 7, yun din. Nakita mo dito. So, pakita ko lang sa inyo na ako ay naka-Windows 11. So, yan. Windows 11 yung gamit ko. Tapos, nag-install tayo ng Windows 7 dito sa ating VirtualBox. Yan. So, yan. As you can see, mas maayos na yung dimension ng ating Windows 7. Mas maayos na din siya gamitin. Yan. So, ganun lang kasimple. Nakapag-install ka na ng Windows 7 sa yung virtual machine o yung, sa yung VirtualBox. So, ayun lang. Thank you. At please don't forget to like, share, subscribe pala sa aking YouTube channel. Thank you. Bye-bye.